Welcome back sa ating discussion. Ngayon, meron tayong bagong general procedure for circuit analysis, which is mesh analysis. Mesh analysis is mas madali siyang i-apply since ang ating mga equations na mapoproduce dito ay based on loop currents or yung ating mga mesh currents. Ayan. Instead na, dati kasi nagka-KVL tayo based on the branch current. Ito yung mga branch current natin, I1, I2, and I3. So, kung gagawa tayo ng equations in terms of the loop currents, ito yung mga yun, loop 1, loop 2, okay? So, instead of 3 equations, kapag gumamit tayo ng mesh analysis, 2 equations na lang. At mas mabilis mag-solve kapag 2 equations, 2 unknowns. Sa mesh analysis, kagaya ng nodal, meron din tayong dalawang cases. Una is yung mesh analysis with voltage sources. Yan yung unang examples ko. And then yung isa, mesh analysis with current sources. Under this type, meron tayong dalawang case. Meron tayong case 1, meron tayong case 2. Okay, sa case 1, yung ating current source is nasa isang branch lang. Hindi siya nakagitna sa dalawang mesh. Sa case 2, yung ating source ay nakagitna siya sa dalawang loop or dalawang mesh. Kagaya din siya doon sa nodal analysis. Sa nodal analysis, meron tayong tinatawag na super node. Okay, sa mesh analysis, meron tayong tinatawag na super mesh. So, kung titignan nyo mamaya, makikita nyo na halos parehas ang concept. Para mas maintindihan natin lalo kung paano gamitin at bakit mas madaling gamitin ang mesh analysis kaysa sa Kirchhoff's, try natin isolve itong problem number 1. Okay, pinapahanap niya yung branch current using mesh analysis sa figure naka-drawing na. Take note, if kayo ang magda-drawing, okay lang kung baliktad yung mga or reverse yung current direction nyo dito sa mga naka-drawing. Wala namang problema doon kasi ikukorek yan ng solution or answer nyo. So, una, drawing mo yung mga loop currents. Ayan, I sub 1 and I sub 2. Dati kasi loop 1, loop 2. Ngayon pangalanan mo, I sub 1, I sub 2. Our notation for loop currents is small letter. Okay, small letter I sub 1, small letter I sub 2. Ngayon yung mga branch current natin, capital letter I sub 1, I sub 2, I sub 3. Kung mapapansin nyo, parehas yung subscript ni I1 sa branch at saka ni loop current I1. Same is true with the branch current na I sub 2 tapos doon sa loop current na I sub 2. Bakit parehas sila? Simply because parehas sila. Okay? Si I sub 1 equal siya kay I sub 1. Si I sub 2 equal siya kay I sub 2. Bakit parehas? Kasi yung dadaan na current dito sa 5 ohm resistor, siya rin yung loop current. Dito naman sa 6 at saka 4 ohm resistor, parehas din ang direction, no? So, siya rin yung value. And kung nagkataon, ang I sub 2 mo ay baliktad. Halimbawa, ganyan siya. And ito naman, pabaliktad din, si I sub 1. Wala namang problema. Ang analysis mo ngayon, si I sub 1, okay, is equal to the negative ng loop current I sub 1. Okay, direction lang, but the value is the same. Doon sa dadaan kay 5 and 6 ohm resistor. Gusto naman si I sub 3. Kasama dun sa I sub 2 natin, pati si 4. Kasi yung current na dadaan kay 6 ohm, si I sub 2 loop current, pati kay 4 ohm resistor, si I sub 2 loop current. So, ang iba lang dyan ay si 10 ohm resistors. Bakit? Sa 10 ohm resistor, dalawa ang current na magfo-flow sa kanya. I sub 1 at saka si I sub 2. Makikita natin yan or gagawin mo yan, i-apply mo siya kapag nag-KVL equations ka na. Okay? Kapag gumawa ka na ng KVL equations. So, try natin i-solve. So, paano mag-solve ng circuit using mesh analysis? Step 1. So, draw the circuit. Drawing mo yung mga loop currents as well as the branch current. Bakit kailangan pang i-drawing yung branch current? Since based naman ang ating mga KVL
equations sa loop current. Kasi, kailangan mo sila usually dahil sila yung mga tinatanong. So, I1, I2, I3. Okay? So, after that, kapag nakapag-produce ka na ng simultaneous equations using KVL, you can use any method to solve the unknowns. Weber's rule, simultaneous equations, dun sa conventional method sa algebra, or kung anong method ang mas kabisado nyo. Elimination, pwede rin. Mamaya papakita ko na pwede rin sa calculator hanggang 3 by 3 matrix. Maliban dun sa tunuro ko dati na na determinants using your calculator. Yung pagkuha ng determinants using your calculator. Meron din tayong function sa calcu using EQN or equation function. Okay, so yun lang ang mga steps. Ngayon, since branch current ang hinahanap, so you may use or gamitin nyo yung KCL. Okay, yung KCL natin sa node na to. Sa problem na to, ayan, mag-KCL ka sa node na yan para makuha mo si I1, I2, and I3. So, si I1, alam mo na, that is equal to I sub 1 loop current. Si I2 equal siya sa I sub 2 loop current. Ngayon, para si I sub 3, paano mo makuha si I sub 3? Mag-KCL ka. Okay, loop 1 muna tayo. KVL, step 1 tayo, no? Apply KVL equations per loop current. KVL at loop 1. Ayan. Susundan mo tong loop na yan. Ayan, I sub 1. Yung mga currents natin based sa I sub 1. Sa 10 ohm resistors, sa 10 ohms resistor, dalawa. Okay, o sige. Umpisan muna natin. Again, KVL, puro mga voltages yan, ha? Kapag magka-KVL ka, dadaan ka kay resistor, mag-ohms law ka. Yung voltage across this, V is equal to IR. So, ang sign convention natin kapag voltage, yung first polarity. So, negative 15. Okay, kay 5, isa lang nang dadang current. Yung current lang na dadaan dito ay isa lang. Yung loop current mong I sub 1. So, 5. Bakit 15 nalagay ko? Plus 5. Okay, ano yung current na dadaan sa kanya? I sub 1. Loop current. Tandaan, Huwag yung muna gamitin yung mga branch current. Loop current muna. And then, next, dito ka na. Kay 10 ohms. Okay, plus 10. Ngayon, mag-parenthesis ka kay 10. Bakit? Dalawa kasi ang magpo-flow dyan. I sub 1 at saka si I sub 2. Kung i-drawing mo, opposite na direction. Ayan. Ayan, tutuntunin mo. Tapos ito naman, ayan, pabalik. So, paano yan? Ano yung magiging sign convention? Kung ano yung reference current, loop current mo, siya yung mauna. I sub 1 minus yung kabilang current, I sub 2. Ayan, ganun lang kasimple. And then, last element, so plus 10 volts equals 0. Ayan, ganyan lang siya. Babantayan mo lang kung ano yung mga loads mo na dalawang current, loop current ang mag-flow. Laging nauuna yung reference current loop mo. So, 15 negative, isang current lang, loop current ang dadan kay 5. So, 5 I sub 1 sa 10, dalawa, I sub 1 minus I sub 2, and then plus 10 volts. And then simplify mo lang. 5 I sub 1 plus 10 I sub 1 minus 10 I sub 2. Lipat sa lahat ng sa kabila, lahat ng constant. So, 10 negative plus 15. Okay, combine like terms. So, this is 15 I sub 1 minus 10 I sub 2 equals 5. Divide. Pwede pang i-simplify ito. Divide, okay, multiply na lang. Divide equation by 5 or multiply by 1 over 5. So, this is 3 I sub 1 minus 2 equals 1. So, this is your equation 1. Ayan. Ganun lang kasimple. Okay, 3I1 minus 2I2 equals 1. Next, KVL ka sa loop 2 or at current I sub 2. Umpisahan na natin kay 10 volts. So, negative 10. Daan uli kay 10 ohm resistor. Dalawang current. Pero dahil sa kabila na tayo nag-loop, ang reference loop natin ay si I sub 2. Kaya siyang mauuna. So, sa 10, dalawang current ang dadaan. That is I2 minus I1. And then, punta kay 6. Current na dadaan, isa lang. I sub 2. And then, kay 4 ka na. So, plus 4. Current na dadaan.
loop current na dadaan, I sub 2 pa rin. Equals, wala na, 0. So, combine like terms, distribute, 10i sub 2 minus 10i sub 1. So, ito, add na natin, plus 6i sub 2 equals 10. And then, combine like terms, unahin na natin si I sub 1. Kasi kailangan I sub 1, I sub 2, constant ang arrangement. And then, plus 20, I sub 2 equals 10. Multiply or divide yung, multiply natin by 1 over 10. Or divide by 10. So, this is negative 1, I sub 1, negative 1, I sub 1, or negative I sub 1, plus 2, I sub 2, plus 2I sub 2, equals 1. This is our equation 2. Okay, iporma na natin siya as matrix, no? Pwede nga natin ng kulay. So, ito yung matrix natin. Okay, we have 3. Ito, 3. Tapos, negative 1. Tapos, negative 2 and 2. We have I sub 1, I sub 2. That is na yung mga constant natin. 1 and 1. Ayan. So, 3. Ayan. Negative 1. Tapos, negative 2, 2, and 1. 1 and 1 parehas. Ayan. Okay. So, you can use Cramer's rule, yung tinuro ko dati. Or, you can use the equation function of your calculator. Sige, ito. So, ang gagawin nyo lang, go to mode, and then click 5. Mode, click 5. Yung 1 natin, a and x plus b and y equals cn. So, nakaporma na, di ba? Ito yung variable a, ito yung variable b. Ito yung constant a, ito yung constant b. Ano yung variable natin? I sub 1 to, I sub 2 to. Ayan. Equals yung ating constant c. Ayan, nakaporma na, no? Dapat nasa, tinitignan nyo din yung form, general form ng ating equation. Dapat nasa kabila yung constant. So, nasa kabila naman yung constant. Kaya yung pagpoporma natin ng mga equations natin, a, b, constant, equals constant. So, I sub 1, I sub 2 equals constant. Nakasunod siya dito sa ating calculator. At saka pag nag-matrix determinants, Cramer's rule tayo, nakasunod din siya. Naka-arrange na I1, I2 constant. Okay, so kapag 3 by 3, itong pipindutin mo. Kapag 1 by 1, ay 2 by 2, ito. Kapag 3 by 3, okay, mamaya may example tayong 3 by 3 eh. Number 2. Ayan. So, mas madali dito kasi hindi ka na balik-balik na hanapin yung determinants, delta 1, delta 2, delta 3, and delta. Dito kasi, diretso na. So, 1. So, 3, kukopihin mo lang. Negative 2. And then 1. Negative 1. 2, at saka 1. Double check natin. 3, 1, negative 2, 2, 1, 1. Tapos, equal sign. Ayan. So, yung x, papalitan mo ngayon. Ano ba yung una? Yung x natin, so, I sub 1 is 1. And I sub 2, ano I sub 2? Equal sign. Equal sign na. 1 din. So, 1 ampere. Ampere. So, 1 ampere. So, hindi pa yung sagot natin, no? Ang tinatanong kasi niya, branch current. So, since, lagay mo, I sub 1 is equal to I1. Okay? I sub 2 is equal to I sub 2. Kasi same direction, no? Parehas lang. I sub 2. Tutuntunin mo yan. Ito, tutuntunin mo yan. O, parehas na ng direction, no? Kaya wala tayong magbabalik na sign. Ngayon, kunin muna natin yung equation ng loop, ay ng KCL. KCL at node A. I1 entering. I1 entering, positive. Tapos si I2, leaving, minus I2. Leaving din si I3. Ayan. So, si I3 ngayon is equals 0. I1 minus I2 minus I3 equals 0. Ngayon, si I3, okay, lipat natin sa kabila. So, si I3, lilipat natin sa kabila. So, I1
Okay? I1 minus I2. Ayan. Okay, solve natin. So, si I1, ayan. I sub 1 is equal to 1 ampere. I sub 2 is equal to 1 ampere. Ngayon, I sub 3 is equal to 1 minus 1. 0 ampere. Wala. Walang dadaan na current kay I sub 3. So, ito yun na yung answer natin. For number 1. Ayan.